Naman yung mga rapiyo gaya. Ito man yun, Mang Berto. Ito time check. Ng alas 9. Sasambot na lang nagkapon na tao di manin. Naging gubalan. Trabaho. Nako, nagluto ng bata mo. Manin. Ate mo, pagpapatangan tayo man, nagduduma mga klase ti karoba. Yes, na ganyan. Ada na ganyan nasasang pa karoba. Daw na ganyan nga nasasang pa. Siyempre. Murenda to. Ano to? Ada ito nga video ka. Tawan ti parparinjak mo na pagkakatawaan tayo lang. Yung sensitive ko. Sardeng mo. Amoy tultuloy. Ito dahil may bagak. Baka siya tibagbagalan. Yung numaragsakan kay share mo pa yan. I-share mo pa yan. So, mayos naman hindi pa. Istorya man, hindi na. Pre, ubing ka nga ron. Hindi ka ruba mo, nagadumanok na. Tata, di manok na. Pre, di mo mamuat eh. Mapamigaron alahan di nagijitlog na. Tamukar di jitlog gini ka. Ay ayam, bola. Siyempre, amo mo malingta, amo mo malutuan, tao patwon no limang karti tao mo magartag luto. Tata, ada kami din kadwak hindi, baon-baon, durug-durugan na, siyempre ubing ka. Sikat ko, bata-bata na kagaro. Tata, mga mga alas dos nga tata, nakita na di kimbagi, di kimmanong. Jak no rumura di pake, nakita na. Tata, maning bagbagana. Maning bagbagana. Kinapatang na ninang kinitata. Wala na, wala na ano. Kapatang mo, ay bagbagan nyo dahil anak nyo, aling ko, tani. Ay kadwa na, madiday dyan, durdurugan lang, mapandagalat itlog. Nagijay, nagijay kita, nagijay tinapipintas nga klase ti karuba, educated person nga karuba. So, tano educated person ka nagijay, ati kay kitanda. Siyempre, ada mo naging judgmental nga karuba. Judgmental nga karuba. Dito ka hanga no karuba wala na kami nahangala da DJ wula-wula ti balayaw. Daya nupok ko so aja malagi aji nupok ko aji mangigda ti pukko mo. Karubang pala lagi dyan. Tata, ay judgment na karuba siyempre. Aji si kayo, si kakag ada di karuba na magpapabasa tindom nga nga ubing, hindom nga ubing. Tata, siyempre dahil judgment na karuba. Oho, wala na kani bakit na. Oho, patpatsim nga mapagbasa na kita bakal. Judgmental nga rin. Inang pakalanda nga rin. Pagbasa na kita. Tata. Makatawang pa lang laki tambak ko. Turing ka itong tilapayag ko. La, wani, nagsarding na kita. Nagsarding na kita. La, napalabas ti ko. Makatawang yung peso. Tata, nagsarding ka. Nagsarding din yung kapsat na. Nagsarding na na eh, duwan. Kung lang din yung naganda mo ka. Ang kaya paggida na anak ko. Nagsarding ka man pala, tuloy ni manang mo dahil kuleyo lang. Kaya nagbigay ka, muna nagbigay niya ading mo. Nagtultuloy ni manang mo. Kita mo. Iba ka lang aruda eh. Ang pa makatawa, nagsardingan eh, kita mo. Na, tultuloy dati, kalis ni kakapsat mo. Wala naman eh. Kita mo. Makatawa na yun. Awan, makabasa na ito. Malpas na ito kuleyo. Ang alala, naglawas taw ano to, nag-graduate na di manang mo, ano mo, nag-graduate na. Tama nin, kung naman di judgment ang araw. Yung karuba mo ka. Patpatsim yan, makatrabaho na ito. Judgmental ka. Ano kahit na may bababa, ano nga ito, purwan. Tata, nakabirok ti trabaho na, hindi yung manang mo, nakabirok, tata. Tama niya, siyempre, dalat na may baganda niya. Wala naman yung judgment na ano mo. Anusan na lang. Yung basit nga sweldo. Kasi siya, ada yung judgment na nga. Pero handa kahit na may bababa. Tata. Ada, siyempre, nada judgment na damang chismoso. Chismoso ka ruba. Ang mapuka na ito. Wala na ito yung partes ni Lubong.
Entah di chismoso nga karuba. Da nagsarda nga tricycle di batok da mangangkwan. Tata siyempre di probinsya alas 2 kuno alas 3 ti panna ti kay mas turturog diay ti aldaw ta naringdangan di unay di tricycle naging mas turog da naging agbakat tata rining na ni bakat na rining na ni bakat na ta nadridam war di lalaki di lakay ta rining na di bakat na ay chismoso nga chismosa tata agbakat ta rining na oh bakit agring ka kita man ni da dimsag nga da dimsag di jayan damang di jayan dangkwat kamang kita no sinwa siyempre kuna man di bakat mo ko akin na niya ring ka lang ring makistorbo ka di kaya mga tirada ni bakat mo di bakat na tata kaman kita ape ko mga mapana di jay yung matirantag kanakadadayaw medyo adayaw lain ka na kaging gagatan di daya kaging naging gagatan di dulce di daya kita man na wala man yung bakat na awang kwartak wala naman siyempre di probinsya ka rin awang kwartak ada 25 di dyan ti bulsak ka di dyan nakasabit yan ti dingding alam di 20 nagaging gagatan di daya naka ada 25 di dyan ti bulsak ngum alam di 20 ibatim di 5 tetek damdam weting siyempre si kaman mga kompleto di aldaw yun no awang kasi doon yung mabibiyangan ti biyag ti karuba yun siyempre napanaging gatangan di daya imbes ko nga di laod ti kanain napagatangan di daya napalabas ti 20 minutos na medyo karon aday di tsendan di daya 20 minutos tapos di ko malaod ti paggatangan na 3 minutos kaya na lang makita da dimsag di balay damang angkwan tata gawi din na gawi ni bakit na bibi na di balita na ay gusto pala kaya lumabas di balay da kunwari lumabas pala di balay da yan damang angkwan tata kunwari pasiki padiretso di kita na yung padiretso di pannagnana di kan pasikigam di kita pinasikigan na di kita na siyempre siya pasik tatan nagawi na bitbit na di nakita na sinduan niya tata well awan jay nubyo na jay jay tinagdimsaan agrup-rupa mga bisukol nubyo na jay siyempre kuna naman dyan kayo kita man naka-MM kunwari nakasungsung pang ubing kasi mo lagaan din ubing agrup-rupa nga bisukol okay na ay chismoso karuban ang tama di kaya medyo nauyong karuban naging nauyong karuban yung probinsya di siyempre alas 2 wala alas 3 parang tuturog kaya mas tuturog di turog di kaya tataw kita aja manok di karuban na kutak-kutak sinalbag mo manok timmayam takit itlog na ro timmayam dia sedegyan ni Mala Andres Bonifacio karuban siyempre kutak-kutak ka nakariing ni Mala Andres Bonifacio nagsawsaon siyempre kininanap na manok istorbo ti pan naturog balbalikas na data makapungtuto na ni Mala Andres Bonifacio data rumwar kaya na magprobukaran data imbaragas na nakabain nga bunang na likod karwa insaba na tabas na nangibulsa pa ting mo tim na pa yun Andres Bonifacio natarimuan agsawsaw na na istorbo di pa pandaturog na kaya mas nga titurturog na kasi nga oras alas 2 alas 3
Karyaran aja karuba lang tambo ng manok na. Ata manok mo, mamu mabagbagaan. Okay nang bagbagan na karo pagsusuwan na niya karuba. Ang malamlamot ka aso, tata. Rumbar ka na tao. Okay na, tapatayin ka. Parang na niya karuba na, patayin na ka no. Apa yung patayin na, di na pala. Apa yung patayin na, parang na pala, hindi na pala mapansar ka. Oh, siya. Nakabubusan kasi yung mga ruba nga tao. Wala Andres Bonifacio. Yung tatana ka, hindi ka yung balbalikasin na ka, umatay. Ano nga masulbar ni Kapitan, kisiyo, inventor po. Ay, pa karubang mo ko. Dapat hindi karubang mo ko. Ada yang rumor garo, tama di na kahit nga madi na kahit makibibilang tipada na tao. Tata, siyempre, so pag inistoryan na, kita nga tao. Wan ser-serbina, apa mo? No, kita handa rumor, handa makinistorya, ser-serbida ka tao, da kita. Hindi na kasi di basiraan, wan ser-serbing mo. Ang rumor, hanggang makinistorya, wan ser-serbing gaya mo tao. Tata, na palabas na aldaw, mapalabas ni kita aldaw, pabunar. Nagpabunar, dahil baga na wan ser-serbina nga tao. Inimbitaran namin ang karuba na. Inimbitaran namin ang karuba na. Siyempre, dahil mangis istorya kanya na, naimbitaran pa eh. Tata, dahil mangis istorya kanya na. Siyempre, isuna pa iti mangkusina. Okay na na. Isuna iti mangkusina. Tata, wala na. Wala na, anyo unay riruwar. Anyo unay riruwar, di kita, tansya nyo na di kita riruwar yung ay gato, kaldereta. Tadayawid tayo to. Iba ka na ka naging mga istorya mo na ka nga once. Okay na niya. Nalabas yung pagsawsawan tiliklikod na. Istorya na pagliklikod na. Nagpush ko tiro pa mangibaga pa yan. Mangibaga nga yung unay ruwa dahil ka doon. Si Kamu natin mapamangkusina nagpabunar. Iso kasi niya ganyan. Ano na kasi karuba.